Nahapon tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome na naman po sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi ngunyanal daw ning Lunes petsa 10 kang bulan ning Marso 2025. Kumusta po ka ngunyan alda mga tugang at kumusta so weekend nindo? Ano? Sana nakapagsimba ka mo at nabiyayaan ka mo ha. Importante mga tugang na dahil kita nakakalingaw sa Diyos. Ano kasi importante sa buhay na kita mga tugang makairibata ang Diyos digdi sa daga, parang makairibata ang Diyos pag kita man nagadan. Iyan mga tugang ha. Ngunyan na sa Kwaresma na tayo, panahon ng Kwaresma, panahon ng paghurup-hurup, lalo na sa pagkamuot ng Diyos na inalay niya ang kanyang buhay, kaya naging tao siya kay Jesus at tayo ay kanyang iniligtas. Napakahirap, namatay at nabuhay na magmuli. Yun mga tugang ang talagang ginibo ni Kristo para sa tuya, parang kita maligtas. Kaso hapon magayon so sa ebanghelyo mga tugang sa tuyang nahiling na si Kristo nagtagumpay kung sa Bicol ng gana, dae na daog. Nang gana siya. Kaya nga, mahiling ta na sa first Sunday of Lent at hanggang sa Kwaresma, pinunanta na si Jesus nagtagumpay laban sa mga sugot o tukso ni Satanas o ng Diablo. At mga tugang sa last days ng sa Holy Week baga, in Triduum, ang pagkabuhay na magmuli ni Kristo, nagtatao giraray sa tuya ning tagumpay giraray. Tagumpay una sa kasalanan. Okay? Yung first Sunday baga, inuudyok si Jesus ng demonyo na gawin ito para magkasala siya. Pero nagtagumpay siya sa kasalanan. Pero ngayon sa resurrection, sa muling pagkabuhay, tagumpay din. Tagumpay. Ano ba naging tagumpay? Dahil tagumpay siya hindi lang sa kasalanan at nagtagumpay siya sa kamatayan. Dahil muling nabuhay. Yan po ang ating pinaniniwalaan. Kasi kung si Jesus mga tugang, dae nabuhay na magmuli, ay sayang ang sa tuyang pagsarig sa iya o pagtubod sa iya. Useless kasi ang tao baga nagadan pagkatapos wala na. Pero si Jesus totoo naghirap siya, pinasakitan, pagkatapos ginadan, pagkatapos nabuhay na magmuli. Yan. Kaya mga tugang, kaya mahiling ta na ang satuyang buhay Kristiyano ay isang buhay na tagumpay, hindi Kristiyanong lupaypay. Alam mo ibig sabihin ng lupaypay? Nangihina, maluya. Dahil dapat kita maging maluya. Kita may pagsarig sa Diyos. At mahiling takasugma mga tugang, balikan tagirare so magayo na ebanghelyo. Nahiling ta mga tugang na si Jesus nagtagumpay. Nanggana siya. Ano ang ginamit ni Kristong panlaban sa demonyo? Ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Kaya maganda mga tugang na palagi natin basahin, pagnilay-nilayan ang salita ng Diyos. Kaya dito sa programa natin Marhay na Hapon, araw-araw napapakinggan ninyo ang Biblia, ang salita ng Diyos at ang ebanghelyo sa araw na ito. Kasi yan ay mahalaga, panlaban po natin. Kaya sabi ba ni Kristo, nasusurat ayon sa salita ng Diyos. Kaya nagtagumpay siya. Kakaiba mga tugang, kaya itong panahon ni Adan at ni Eva, ang nangyari kay Adan at kay Eva, salip na makinig o magdangog sa salita ng Diyos, ay ang ginibo ninda ay dai nagsunod sa Diyos, kundi sumunod sa sabi, sa salita ng demonyo.
Makikita natin yan po mga tugang sa Genesis chapter 3. Nung nagkasala ang tao. Basahan ko mga tugang. Balikan ko giraray sa inyo para magayon ini. Sa gabos na hayop na ginibo ning kagurangnan, ang halas ang pinakatuso. Hinapot kang halas ang babae. Totoo man ang God na tinaram kamo ning Dios na dae magkakan kang bunga kang arinman na kahoy sa laog kang tatamnan. Ha? Yung mga tugang, yan ang hapot kang demonyo. Eva, hinapot si Eva. Ano? Ang sabi kang demonyo, ang sabi kang diablo. Ano? Talagang totoo ba na sinabi sa emo kang Diyos? So pinagduda ngayon si Eva. Sabi, totoo mananggad na tinaraman kamo ning Dios na daig magkakan kang bunga kang arinman na kahoy sa laog kang ng tatamnan. Sabi ni, pwede kami magkakan ng bunga arin kan sa kahoy sa laog kang tatamnan. Alagad, tinaraman kami ning Dios na daig nanggad kami magkakan o magtukdok kang bunga kang kahoy sa tahaw kang tadamnan. Kung gigibuon mi yan, maggagadan kami. O, so dyan mga tugang nagpuon pala ang kagadanan, ano? Kaya kinakaninda, dinagadan, yun po ang tukso. Ngayon, alagad nagsimbag ang halas. Bakong totoo yan. Tingnan mo, bakong totoo yan. Di ka mo magagadan. Tingnan mo, ang kasinungalingan talaga, ha? Ini ang tukso, ha? Ano? Tinukso. Tinaram niyan ning Dios, huli taaram niya na sa oras na kumakan kamo, kaiyan, makakaarog kamo sa Dios, asin maaaraman na nindo ang marhay asin an maraot. O tingnan mo, yung tinatawag actually, mahiling ta sa digdi sa Genesis, yung tukso ni Kristo tungkol din sa pagkakan, hindi ba? Pinagbawalan ng Diyos na magkakan ang si Adan at si Eva, gapos na pwedeng kakanon, pero ini sinasabi, ano, dahil ka mo magkakan o magdot-dot kang bunga kang kahoy sa tahaw kang tatamnan. Yun ang sinasabi, pwede, pero isa lang ang wag niyong gawin. Parang sinasabi, isa lang ang wag mong gawin, wag kang magkasala. Pero alam mo, grabe kang lansi, panglilin lang ni Diablo. Ano, sabi kang halas, ano, de ka mo magagadan, taka mo magiging arog kang Diyos. Nahiling kang babae na magayunon ang kahoy asing garo masiram ang pagkakan. Ang bunga kaini, pati naisip niya na ang kahoy makakatao ning kadunungan. Wow! Tingnan mo, yan ang tukso eh. Kaya sa first temptation kasuhapon, mahiling ta so pagkakan. So pangalawang temptation na sabi, uy, magkakaigwa ka ng kadunungan. Ano, magiging mayaman ka. Kaya yung third na taging Diyos lang ang talagang sambahon. Okay? Kaya kumino siya kang bunga dangan kuminakan. Dangan tinauman niya ang sa agom asin kuminakan man ini. O pareho sila nagkasala. Dapat inapot. Hindi, dapat si Adan siguro kung may pag-iisip man. Hindi ba sinabi sa tuwi ng Diyos na pagkakanon ang pagkakanayan? Takinakan mo. O yan nga ni minsan. Yun nga sa sabwatan, yan ang problema sa atin. Ano? Nakikipagsabwatan tayo sa demonyo, nakikipagsabwatan tayo sa kalukuhan, sa korupsyon, sa pandininlang, sa pang-aapi, sa kasalanan. Huwag tayo saw-saw. Ano? Sabi nga, dapat tayo maging mapanuri. Ano? Pagkatapos din ng kakano, nagkaigwasin na ning pagkasabot. Iyon. Asin na araman ninda na sinda huba. Iyon. Ngayon mo, naging huba. Kaya nagrani sinda sa mga dahon at nigera dangan ginibo ninda kung anong pantahob sa saindang hawak. Kang hapon na ito, nadawg ninda ang naglakaw na sa taramon ang kagurangan. Kaya nagtago sinda sa kakahuyan. Alagad inapod ning kagurangnan Diyos ang lalaki. Ini po ang hapot.
sain kamo, hain kamo. Okay? Yun po ang sagot ngunyan. Kaya nga ngunyan magayon pagdagugon ini at siguro sa ansiran tayo ni saing kita ngunyan. Kaya magayon na panahon ng Kwaresma sa tuyang hurup-hurupon saing kita ngunyan digdi sa daga. Ano? So sa paglalakbay natin patungo sa langit o patungo sa Diyos, saan tayo? Tayo ba'y nasa likong daan o sa tama at totoong mabuting daan? Babalik mo na si Padre Boots pagkatapos sa mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The best deals, the best savings await you at the Metro Department Store Sidewalk Sale. March 14, 15, and 16. Up to 70% off on selected items. At the department store, get additional 10% off for MRC card members. MRC exclusive bargain treats. Save as much as 50% with a minimum purchase of 2,000 pesos at the department store. At the supermarket, exclusive to all MRC and MBC members. Free gift with purchase. See poster mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 213154 Series of 2025. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ka ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapot ka naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan to 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, ngunya na daw ning Lunes. Ini sa tuyang programa mga tugang nadadangog Lunes hanggang Sabado. Ano, parang i-spread natin ang salita ng Diyos. Ano, importante po ito eh. Ang salita ng Diyos ay dapat natin ipahayag. Huwag natin itago, huwag natin ilihim, kundi ipahayag. Napakahalaga po ito. Kaya sabi ko nga, what the world needs today are testimonials. Yung nagpapatotoo. Ano, lalong-lalo na nagpapatotoo tayo sa mga salita ng Diyos, na ang salita ng Diyos ay buhay, ano, makapangyarihan at talagang sabi nga talagang active sa buhay natin. At parang tayo maging witnesses of the word of God. Kasi nga mga tugang, importante ninyo yan. Kasi ang nadadangog tatara mo ng tao, mga tinig ng tao, pero yung tinig ng Diyos, ano, sabi nga, at sa tuyang kita nagiging bungug-bungugan. Ano, dahil kita maging bungug-bungugan. Dapat sa tuyang dangugon ang tataramon ning kagurangnan. Ano, importante mga tugang yan. Kaya nga, sa pagdangog sa tataramon ning kagurangnan, ano, kita ay nagkakaigwa ning kusog ning panarig. Kasi duman eh, yung salita ng Diyos eh, ang Biblia, napakahalaga po mga tugang yan. Ano, may isang istasyon dito sa Legazpi na talagang ang kanilang sinishare ay ang salita ng Diyos. Napakaganda po yun, ano? Kasi salita ng Diyos eh. Alam mo, itong ang radio station namin nga lang hindi pa nakakapag-operate, yung Good News Radio ng UST. Ang ano talaga doon, kung nakikinig kayo dati dyan, ay talagang salita ng Diyos ang ating ipinangangaral. Spread the good word of God. Okay? I-spread the good news of God. Yan, ang salita na, tingnan mo, ang good news ng Diyos, parang mabuhay ka mo. Pero ang bad news ng demonyo, tatanda natin mga tugang na yung demonyo ay nanglinlang kay Adan at kay Eva. Okay, kasuhapon sa tentasyon kay Kristo, anong ginamit na weapon? Sabi nga, the best weapon and a powerful weapon to counter the enemy is the word of God. Hindi ba sabi ni Kristo, nasusurat. Yan ang sabi ni Kristo eh. Yung kahapon sa sulat na ito, nasusurat. Napakaganda po ito eh. Di ba? Sabi kasi ng demonyo, ibibigay ko ang lahat, sumamba ka lang sa akin. Pero sabi, ngunit si Jesus ay sumagot, sinabi ni Jesus, sa primero nga ni, sabi ni Jesus, hindi nabubuhay ang tao sa tinapay lamang. Kaya sabi, sinasabi ng kasulatan. Pangalawa, sinasabi ng kasulatan. Pangatlo, sinasabi ng kasulatan. Ano sinabi? Una,
hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao. Totoo, hindi po sa pagkain lang na makapagkakain. Actually, kung titingnan natin ang mga pagkain natin, nakapagdudulo sa atin ng sakit tingnan, subukan mo, kain ka ng kain ng matatamis. Anong mangyari sa iyo? Magkakaroon ka ng diabetes. Kain ka ng kain ng maalat. Kain ka ng kain ng mga matataba. Anong mangyari sa iyo? Magkakaroon problema ka sa kidney kasi mag-high blood ka ng mag-high blood. O lahat kaya mag-ingat tayo sa kinakain natin. Kaya nga alam mo ang sagot dito sa tentasyon na ito ni Satanas, pwede sabihin natin, well, si Jesus ang tunay kong pagkain. Bakit? Si Jesus ang pagkain ng buhay. At sabi nga ba ni Jesus sa John, na ang sino mang kumain ng aking laman at uminom ng aking dugo, hindi na magagadan, kundi mabubuhay. Kasi may kalag kita mga tugang. Huwag nating kakalimutan ang satuyang kalag. We have a soul. We have a spirit. So, in other words, ang tao hindi po binubuo lamang ng katawan o lawas. May kaluluwa tayo At ang kaluluwa natin will live forever. Okay? Kaya napakaganda po yan. At sabi ni Kristo sa pangalawang tukso ng demonyo, ano sabi ni Kristo? Sinasabi sa kasulatan, ang Panginoon mong Diyos ang inyong sambahin at siya lamang ang iyong paglilingkuran. So, ibig sabihin, hindi yung mga makinab-anon, yung mga worldly, yung mga bagay-bagay na sinasamba. Ang sinasamba kasi ngayon, alam mo, ang Diyos-Diyosan ngayon ng mga tao, hindi yung rebolto tandaan nindo, ang Diyos, ang rebolto hindi po mga Diyos yan. Santo yan at ang santo hindi Diyos. At ang mga rebolto, mga tugang, mga parang mga pictures parang pictures siya, mga paalala ng mga taong sumunod sa Diyos, nagtiwala sa Diyos, gumawa ng kabutihan. Napakaganda po. Ano ang sinasabi ngayon? Ang sinasamba ng mga tao ngayon, ang una, pera. Pera. Kaya nagpapakapagod ang tao kahit na magkasakit. Pera, tandaan natin, yung tao nagpapakapagod. Pagod ng pagod. Pagkatapos, lahat na pinagpaguran niya, lahat na pinag-ipunan niya na pera, saan niya ginastos? Yung pala sa ospital lang, sayang. Kaya, wag natin sambahin ang pera. Minsan, ang sinasamba naman ng tao ay ang kapangyarihan. Kaya nga, mag-ingat din tayo, mga politicians. Kasi may kapangyarihan ako Kapangyarihan. Alam mo, may kapangyarihan ka, pero ang kapangyarihan na yan, hindi mo dapat gamitin parang sarili lamang. Gamitin mo yan sa paglilingkod sa tao. Hindi sa kapakanan mo o kapakanan ng pamilya ninyo, kundi mahalaga mga tugang, ang importante, wag natin sambahin ang kapangyarihan. Diyos lamang ang dapat natin sambahin. Anong ibig sabihin ng pagsamba? Ang pagsamba is you put it number one. Hindi ang Diyos Kat sa banal na kasulatan, napakaganda yung paalala sa atin. Ang sabi baga ng Diyos sa Bible, seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything will be added unto you. Hanapin ta muna ang Diyos, ang kanyang kaharian at ang lahat na mapapasa atin yan. Totoo naman Kaya sabi baga ni Kristo, akala ng demonyo, tingnan mo, sabi ng tukso ng demonyo sa iyo ang ibibigay ko ang kapangyarihan sa lahat ng ito. At ang kaluwalhatian kalakip dahil sa akin ito, ipinagkatiwala. Wow! Nakalimutan ng demonyo na siya po ay likha lamang. Remember, the devil is a created being. Nilikha siya ng Diyos Tandaan natin, ang Diyos lang ang walang naglikha sa kanya uncreated, tawagan natin sa English, uncreated. Pero ang lahat ng bagay, pati ang spirits and intellectual beings, yung mga supernatural beings, lahat na yan, created yan. Only God is uncreated. Walang gumawa sa Diyos. Kasi nga, siya ay Diyos, siya ang pinagmula ng lahat. Pagkatapos sasabihin ni Satanas, ibibigay ko ang lahat na akin. Alam mo, si Satanas wala naman talaga pwedeng masabihin angkinin kahit wala siya Kasi created lang siya.
Kaya yun napakaganda na sambahin natin ang Diyos, hindi ang pera, hindi ang kayamanan. Bisa sinasamba, alam mo, katawan. Sinasamba ng tao ang katawan. Nakakalimot, pinagaganda nila ang katawan nila, pero hindi nila pinagaganda ang kanilang kaluluwa. Sabi, binibihisan, nilalagyan ng lahat, jewelry and everything, parang magmukhang maganda, pero tanda natin, ang lahat na yan, na kahit maskulado ka, napakaganda ka, ang hawak mong yan ay mamamatay. Tandaan po natin yan. At pag namatayan, wala, sayang. Kaya huwag nating kakalimutan na alagaan ang ating kaluluwa. Hindi lang tayo mga sa katawan lamang. Totoo, alagaan natin ang ating katawan, pero mas mahalagang alagaan natin ang ating mga kaluluwa. Napakaganda eh. Ang iba sinasamba, sabi ko nga, pera, kapangyarihan, katawan, sinasamba ang mga ibang tao. Ginudiyos na ibang tao eh. Takot na takot. Ano lang sasabihin ng ating kapitbahay? Anong sasabihin ng ibang tao? O takot na takot sa tao pero hindi takot sa Diyos. Mag-ingat po tayo. Sapagkat huwag tayong padadala sa tukso ni Satanas. Kaya napakagandang paalala sa ating ito eh. Sa sinasabi na ang salita ng Diyos ang ating talang sandigan o mapasasandalan. Anyway, babalik si Padre Bus pagkatapos kan mga pagiromdom. Ang oras tabi ko niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokal. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugtod, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyanal daw ning Lunes ng sa tuya mga tugang na ginigurumdum ang sa tuyang nadangog kasub ugma ning aga banggi o hapon. Kasub first Sunday of Lent in mga tugang napakaganda po yun na paggirumdum sa tuya na tayo ay magtatagumpay sa anuman kung kasama-sama natin ang Diyos. At magtatagumpay tayo lagi kung pakikinggan natin ang Diyos. Kung atin pakikinggan ang mga tukso ng mundo, ng dyablo, ng ibang tao, mapapahamak tayo. Okay? Pero ang Diyos hindi. Napakaganda po, mga tugang. Alam mo, ngayong Lunes, maganda ang ebanghelyo na siguro natin pag hurupuro pang giraray, nai-apply natin sa buhay natin. Kasi tayo baga ay mahilig manghusga. Alam mo, sa bandang huli, hindi ka man pwedeng manghusga. Bakit? Patay ka na eh. Sabi nga, sa huling salita, hindi ang tao, kundi ang salita ng Diyos. Patay. Kaya nga ang mga taong mahilig manghusga, saan kayo sila mapupunta? So, alam mo, ang mahilig manghusga ay mapupunta sa lugar ng parusa. Yan, paparusahan ka eh. Kaya huwag ka manghusga. Kaya ngayong panahon ng Kwaresma, mga tugang, maganda na let us be more understanding, mag-unawa, magpasensya, palanot sa sabi nga ni patibayon, palalimin ang ating pagtiwala sa Diyos kaysa tayo ay maghusga. Tanda natin kung anong ginawa natin sa ating kapwa, ginawa rin natin yan sa Diyos eh. Remember yung golden rule? Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa sarili mo. Napakagandang paalala ito, Alam mo ngayong araw na ito, magandang ebanghelyo. Ang ebanghelyo, basahin ko mga tugang, sa Bicol, napakaganda. Ayon sa ebanghelyo ni San Mateo, kabanata 25, talata 31 at hanggang medyo mahaba, 46. Pero napakahaba, pero napakaganda. Okay? Basahan ko mga tugang parang buong-buo ninyong marinig ang salita ng Diyos na nagpapaalala sa atin ang huling paghukom. Okay? Ang huling paghukom, yung tinatawag natin last judgment. Tandaan po natin mga tugang na pag tayo namatay, God will individually and judge us. But there is another judgment. Yung individual judgment and the common judgment. Okay? At kaya nga, mahalaga mga tugang na huwag natin hintayin pa na tayo hatulan. Dito pa sa mundo, huwag na tayo maghatol, gumawa na lang tayo ng mabuti. Okay? Basahin ko mga tugang. Pag-abot kang aki ning tawo sa saiyang kamurawayan, kaiba ang gabos na anghel, matukaw siya sa saiyang mamuraway na trono. Tingnan mo, yan ang Diyos ha. Ang gabos na tao sa daga, titipunon sa atubang niya. Dangan, lalainon niya sinda sa duwang grupo. Arog kang pastor na pinaglalain ang mga karnero sa mga kanding. Tinitipon niya o titipunon niya ang mga karnero sa iyang tuo asin ang mga kanding sa iyang wala. Wala. Right and left. Okay? Dangan, masabi ang hadi sa mga tao na nasa tuo niya, madya ka mo, mga paladan kang sakong ama, lumawag ka mo sa kadian na inandam para sa indo, poon sa lalangon ang kinabaan. Hulita ako nagutom,
pinakakanindo. Kanako napaha, pinainom nindo. Kanako dayuhan, pinapadagos nindo. Ano? Kung ako nahihilang, inatama nindo. Kan kaya ako nabilanggo, sinungko nindo. Dangan magsimbag sa iya ang mga matanos. Kagurangnan, kwasaarin mi nahiling na nagutom ka, asin pinakakan mi, o napaha asin pinainom mi. Kasurin mo nahiling na nakikimanwa ka sa asin pinadagos mi, o huba asin ginubingan mi. Kasurin mi nahiling ang naghihilang ka na nasa bilangguan asin sinungko mi. Masimbag ang hadi. Sa katotohanan, sinasabihan ko kamo, ang anuman na ginibo nindo sa saro kang pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo iyan sako. Dangan, masasabi siya sa mga tawong nasa wala niya, humarayo kamo sako. Tingnan mo, pinaparayo sinda, mga minaldisyon. Dumuman kamo sa daing katapusan na kalayo na inandam para sa diablo, asin sa iyang mga anghel. Hulita nagutom ako, alagad dainindo pinakakan. Napaha ako, asin dainindo pinainom. Dayuhan ako, asin dainindo pinadagos. Ako huba, alagad dainindo ginubingan. Nagihelang sa kanabilanggo, alagad dainindo ako sinungko. Dangan masimbag man ang sinda sa iya. Kagulangnan, kasualin mi ika, nahiling na nagutom, o napaha, dayuhan, huba, nagihelang o nabilanggo, alagad daimik ika, pinaglingkudan. Masimbag ang hadi sa inda. Sa katotohanan, sinasabihan ko kamo, ang dainindo ginibo sa saro kan mga pinakasadit na ini, daiman nindo ginibo sako. Kaya ang mga isusubol sa daing katapusan na padusa, alagad ang mga matanos maduman sa buhay na daing katapusan. Napakagayon mga tugang ang ebanghelyo niya nagpapagirumdum sa tuya. Ano? Sa gusto magduman sa langit o sa impyerno? Si Say gusto makaiba. Ano? Si Say gusto makaiba ang Diyos o abakong Diyos? O Diyos-Diyosan nindo. Alam mo magayon ni mga tugang Kahiling ta mga tugang na sabi baga ni Kristo, ano ang ginibo mo sa tugang mo o sa kapwa mo, ginibo mo yan sako. Tandaan mga tugang. At dito sinasabi, the criterion of judgment is now, is not how, ang talagang sabi, panukat kung paghukom ay bako ito kung we have attended our practices of piety, ano? Halimbawa, okay man, nag-religious activities ka, magayon niyan. But rather, how we have recognized the Lord Jesus in the faces of the poor and the needy and serve Him in them. Yan mga tugang. Kung sabi baga, nahiling. Dahil nahiling. Ano gusto mong mahiling? Ang Diyos? Ang Diyos, tanda natin, nagkatawang tao. At tanda natin, nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang kawangis. So therefore, ang Diyos ay na sa tao. Kaya nga, mahiling ta mga tugang, man is a reflection of God. Ano? Nandun po ang Diyos Kaya kung anong ginibo mo sa tao, ginibo mo yan sa Diyos. Tanda natin ulitin ko sa English, napakaganda ito. The criterion of judgment is not how we have attended to our practices of religious piety, but rather how we have recognized the Lord. Paano natin siya pinansin sa mga taong mahihirap, sa mga taong nangangaipo, at sa taong mahihilang, at sa tuya silang pinaglingkuran. Napakagayon mga tugang, pagirumdum ito sa tuya. Actually, sa Ebanghelyo na adawag na paghihiwalay. Hindi ang Diyos maghihiwalay sa kanila. Ano? Dito, it is not the Lord who does the separation, but the wicked also
Okay, who in their lifetime, habang sila nabuhay paligid sa daga, sinda mismo ang nagseparate sa Diyos. Hindi ang Diyos magseparate sa inda, kundi sinda ang nagseparate sa Diyos. Tandaan natin, ulitin ko mga tugang, it is not the Lord who does the separation, but the wicked who in their lifetime chose to separate themselves from the Lord and from their needy brothers and sisters who have could been their bridge to the Lord. For whatever is done to this is done to the Lord Himself. Okay? So it is not God who will punish. Okay? Hindi. Instead, every deceit and close-heartedness we do against our neighbor has an effect on us. We are the ones who punish ourselves. Kaya kita ba nagpaparusa, di ba? Sa tuyang maling desisyon. Sino nagparusa? Hindi ang Diyos, kundi mali ang desisyon mo. Sala at maraut ang sa imong desisyon. Sino nagparusa? Ikaw din ang nagpaparusa sa sarili mo. Kaya parang hindi tayo maparusahan, sumunod tayo sa salita ng Diyos. Sumunod tayo sa Kanya. At makita natin ang Diyos sa ating kapwa. Babalik muli si Father Woods pagkatapos ng mga paalala. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nindot. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today.
Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunya na aldaw ning Lunes, sana po ako nakapagtatao sa indo ning inspirasyon. Manunugod nga nini sa satuyang ebanghelyo na binasa. Napakaganda po na tayo ay balikan kasi teko kita nahiling Lord hindi kita nakita tanda natin anumang ginawa natin sa ating kapwa, ginawa rin natin yan sa Diyos. Kaya halimbawa, nilibak mo ang tao, nilibak mo na rin ang Diyos. Pinatay mo ang tao, pinapatay mo rin ang Diyos. Kaya mga tugang, napakahalaga na ating pakinggan lagi ang salita ng Diyos. At hindi lang yan, makita natin, kasi sabi ko nga kasubago, it is not what we do. Mga practices na iyan, sige, nagsisimba ka. Pero pag nakatapos magsimba, ano nangyari? Hindi mo man lang pinansin ang iyong kapwa. Yan? Alam mo, ang pagsisimba, ang pagdarasal, should not be done individual approach. Ibig sabihin na, hindi tayo maging makasarili. Dapat makipagkapwa tao. Kaya alam mo, sa panahon ng Kwaresma, maganda yung programa. Kapwa. Kapwa tao. Pakikipagkapwa. Yun. Maganda yan, makikipagkapwa tayo. Paano tayo makikipagkapwa? Maganda po na una, respetuhin natin ang ating kapwa. Huwag natin alipinin. Huwag natin insultuhin. Huwag natin dustain. Huwag natin halayan. Huwag natin, yun mga sinasabi. Alam mo, sa unang pagbasa, napakaganda rin po yun Sa unang pagbasa, makikita natin na ibinigay ng Diyos ang kanyang mga utos. Napakaganda sa Leviticus chapter 19, 1 to 2 and 12. Kaya nga, mga tugang paalala ini, sabi baga, the Lord said to Moses, speak to the whole assembly of the children of Israel and tell them, be holy, for I, the Lord, your God, am holy. And sabi, you shall not steal. Huwag kang magnanakaw. You shall not lie or speak falsely to one another. You shall not swear falsely by my name, thus profaning in the name of God. You shall not defraud or rob your neighbor. You shall not withhold overnight the wages of your laborer. Diba, bigay mo na, wag mo nang pag umagahan, mayroon ka palang utang, bayaran mo na. You shall not curse the deaf or the stumbling block. O yan mga PWD, wag natin insultuhin. You shall not act dishonestly in rendering judgment. Show neither partiality to the weak. Yan ang magandang utos ito. At doon natin, sabi, you shall not bear hatred for your brother in your heart. Though you have to reprove him, totoo, ikinokorek natin sila, do not incur sin because of him. Sabi nga, take no revenge. And cherish no grudge against your fellow countrymen. You shall love your neighbor as yourself. I'm the Lord. Yan ang pagirumdum sa tuya ng kagurangan, mga tugang napagagayon na sa tuya talagang sabi nga ni sa buton. At sa pag sinabot, mahiling ta. Ang importante mga tugang, nahiling ta ang tao. Okay? Na yan ay nilikha ng Diyos. Kaya dahil nilikha ng Diyos yan, igalang natin. At yung mga pangangaipo, tabangan ta. Alam mo, di ba sa pagmamalaki, marami din pa akong natatabangan. May pinag-aaral tayo na kahit hindi ko naman kadugo, humingi. Pero siyempre, with all my limited, sabi nga, limited na allowance, kasi I'm living an allowance. Wala po kong sweldo, wala kaming sweldo. At the same time, ang sweldo ko, for example, ang sweldo ko dito sa DCGB, ibinibigay ko po yan sa aming sa Moyang Kumbento. So wala akong matatanggap talaga. Pero may mga generous na nalalapitan ko tulad na si Ate Brenda. Ate Brenda, pwede ba? Tulungan natin yung tao. O tutulungan naman niya. So nakatulong ako dahil sa kanya. Napakaganda mga tugang. Kaya mahiling ta. Na at least ining mga taong nangangaipo,
ay talagang natatabangan tata. Ito nga ni, minsan talaga difícil, lalo pa minsan na siyempre nangangaipuman ako, minsan nagiging tikapuman sa buhay, pero alam mo mga tugang, sabi nga ni, palaging narurumduman ko yun yung sinabi sa akin. Sa isip ko lang, sinabi ng Diyos sa kuya, Butch, kailan kita pinabayaan? Nangaipo ka baga? Tinawan ba kita? Pinaagi ko naman sa tao. O yung baga nangyari, tinawan ako ng Diyos. Kaya po ako magbayad sa credit card. May, Father, wag mong ibigay ito sa kumbento, sa iyo na ito at parang anong sa mga pangangailangan mo naman kasi may pangangailangan ka. So thank you very much po sa mga tumutulong sa akin. Alam mo, bakit ako nakakatulong? Nakakatulong po ako kasi may mga tumutulong. Hindi po kasi sabi ko wala po kaming I am not living by my sweldo. So, sweldo may lahat, sweldo ko dito sa university, sweldo ko kung saan, dapat ibinibigay namin yan sa kumbento. Kaya, saan ako nakakapagkuan ng kwarta? So allowance lang. Sabihin natin na, siguro hindi pa nga minimum, hindi pa nga minimum ang sa akong natatanggap Kayo, magkano sweldo ninyo buwan-buwan? Ang sweldo ko, hindi sweldo pala. Ang aking allowance is 6,000 lang. So, kulang pa yan Pero alam mo, hindi naman ako pinababayaan ng Diyos. Nakakatabang pa nga ako. Nakakatulong pa ako financially sa mga tao. But anyway, ito sinasabi ng Diyos na mahiling tayo. Hindi ako nagmamalaki Sinasabi ko lang po talaga na hindi ka pababayaan ng Diyos. Magbigay ka, bibigyan ka rin Tandaan po yan. Siksik, sabi, liglig at umaapaw pa. Hindi ka pababayaan. Kasi minsan, na ano rin ako nagdududa din kasi ako. Kasi alimbawa, pagkaipo ko man, paano ko maghagad? O kaipuhan kong bayaran so itong sakuyang cellphone, o kaipuhan kong bayaran ang sakuyang mga inutang sa credit card, nagbakal ako nagbakal ako ng sapatos, nagbakal ako ng t-shirt, o saan ko kukunin yun? Alam nga naman, magnakaw ka para makakuha ka ng pera. Pero alam mo, ang sabi ng Diyos ay, di kita pababayaan, Boots. I will send people to help you. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga taong hanggat sa ngayon nagtatabang sa kuya. Kundi kamo natabang sa kuya, di mo na ako makakatabang. Kaya minsan may mga naghahagad sa tuya. Miski sige sa radyo baga, may naghahagad man. Pero sabi ko, di mo na ako pwede mong taoning dae ako. I cannot give what you do not have. At minsan may nagutang nga sa akin. Ang problema hanggang ngayon, hindi pa ako binabayaran. Ang laki din yun. Pero anyway, bahala na sa kanya ang Diyos. But siguro sa tamang panahon, mababayaran na rin ako. Pero alam mo kasi, paano ako makakatulong kung wala na? Wala naman tutulong sa akin. But anyway, tandaan mo po ito, hindi ka pababayaan ng Diyos. Totoo naman Sinasabi palagi ng Diyos, kailan ba kita pinabayaan? Kailan ba kita nung nangangaipo ka, di kita tinawan? Tinawan ka. Kaya nga, minsan lang pagsubok po minsan pagsubok kasi dumarating niya sa kuya na, tao din po ako, kahit pare ako. Tao din po, kasi minsan dumarating yan na, paano ko mabibigyan ito, makakatulong. Alam mo, minsan, wala naman talaga ako totoong problema. Parang problema ko na lang. Kung halimbawa, may humingi sa akin ng tulong at hindi ko matulungan, nagiging parang problema ko Pasabi nga ni iba, yung sabi ni isang pare namin, sabi niya, bakit mo tinutulungan pa yan? Hindi mo naman kaano-ano. But alam mo, kahit hindi natin kaano-ano yan, tulungan natin. Kaya sabi ko nga, minsan doon sa kaibigan kong isang pare, sabi ko, alam mo kung sana itong mga taong natabangan ko, maging witnesses din sa huling, sa last judgment. Sasabihin sa Diyos, Lord, tabangin mo si Father Boots, palaugon mo na sa langit yan, kaya itong nangangaipo ako, tinabangan ako kaiyan Yun. Sana mga tugang iyan, mga tugang. Alam mo, dahil ka maghadit, Boots, dahil ka maghadit. Kamisan, I console myself, At nagpapasalamat po ako sa mga taong nagtatabang sa kuya. I may not mention their names, but God knows who they are.
Okay, alam ng Diyos yun. At dahil sa indo mga tugang, ako nakakatabang. At dahil sa pagtabang na iniho, nagigibot tayo ng sinasabi na nahiling ta ang Diyos sa satuyang kapwa. Anyway, inabot tayo ng oras yung pamamaaram. Ako po, Girara, nagpapasalamat sa indo sa paghinanyog at sana nakapagtao ko sa indo ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Magtarabang kita. Sana makita natin ang Diyos lagi sa bawat isa. Thank you very much po sa ating technical, sa ating IT and production. Abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP, nagsasabing, remember, we are all a blessing and be a blessing always to one another. God bless you. Bye-bye.